Hello teachers, welcome to my youtube channel. In this video, tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Learner's Data Automation System. Pago tayo magsimula, ipapaliwanag ko muna sa inyo kung ano ba ang Learner's Data Automation System at ano ba ang maitutulong nito sa ating trabaho bilang isang guro. Ang Learner's Data Automation System is an integration of tools used by teachers in the classrooms. These tools are a class record, item analysis, school forms 1, 2, 3, 5, 8, 9, and 10 which are all automatic. This system also have some additional features like Automatic Certificate Maker and Automatic Student ID Maker. Malaki ang naitutulong nito sa ating mga kaguruan dahil pinapagaan at pinapabilis nito ang kanilang trabaho. Upang mapagana ang program, kailangan muna nating mag-install ng Microsoft Office Excel 2013 or higher version. Ngayon bubuksan natin ang program pagkatapos nating buksan ang program kailangan nating enable ang macro ng Microsoft Office Excel Para ma-enable ang macro i-click lang natin ang enable content button Ang nakikita natin ngayon ay ang GUI or graphical user interface ng program. Ang user interface ng program ay sadyang ginawa para hindi mahirapan ang mga teachers na gamitin ang program. Ang program na ito ay may iba't ibang bahagi. Upang mapuntahan ang mga bahaging ito, kailangan lang nating i-click ang menu buttons na makikita sa kaliwang bahagi ng program. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano i-navigate ang program gamit ang menu buttons. Ganito lang kadali ang pag-navigate sa mga bahagi ng program because of the graphical user interface. Dito nagtatapos ang ating unang video tutorial tungkol sa learners data automation system. Sa susunod kong video, ituturo ko sa inyo ang function ng bawat bahagi ng program. Hanggang dito lang muna ako sa ngayon. Maraming salamat sa oras na binahagi ninyo upang mapanood ang video na ito. Abangan niyo po ang susunod kong videos tungkol sa program na ito dahil sa mga susunod kong video, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang bawat bahagi ng program. Huwag niyo po sana'ng kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell icon para updated kayo sa mga susunod kong videos. Once again, thank you for watching.